Mga kababayan, kung ikaw ay Team Bantag, suportahan natin mga kababayan si DG Bantag. Payag ba kayo for senator for 2025? Pero bago yan, pa-subscribe muna ang ating channel. Papindot na rin ang notification bell para laging updated sa mga i-upload kong video. Ngayon, kung makabantag ka at kung galit ka sa droga, magbantag ka. Panoorin natin to. Kapag galit ka sa droga, ang sabi nila, magbantag ka. Parang gusto kong magmura eh. Sinungaling ka, SOJ. Mag-step down kaya ng challenge ko, wala ka na daw credibility. Wala ka ng moral ascendancy sa pwesto mo. Bakit? Sabi nila. Bakit? Dahil sa anak mo. Nasaan na? Press con mo rin. Ang sabi ng mga tao, baka daw nga may lumitaw na middleman din dyan sa kaso ng anak mo. Bigay sa akin ng pera, mamalasin. Sabi ko pala hindi mamalasin, kakatayin ko. Siguro, ano yung kakatayin? Papatayin? Paano yun? Nasa kanila na po yun. Bahala na nga ang Diyos, sabi ko. At kung ano yung sinisigaw ng bayan, na ikakabuti rin naman ng taong bayan din, ng mga susunod na generation. Kumbaga ang mga heroes kasi natin, hindi naman talaga yan binalak nila eh. Nakita lang nila na kailangan nilang kumilos. At nang nagsabi rin namang mga bayani yan, yung mga taong bayan, dahil nakita nila kung ano ang kanilang mga ginampanan. Sinungaling siya. Wala siyang kwentang Secretary of Justice, sabi ko nga. Yung mag-step down ka na, wala kang kwenta. Alam mo, paulit-ulit na tanong yan, paulit-ulit na sagot din. Diba nagkaroon ako ng order from DOJ na 3 months preventive suspension yata. Wala pa akong administrative case. Ang binibigyan ng gano'n, yung may administrative case na. Hindi yung wala katulad ko. Injustice talaga sa akin yun. Kaso hindi na ako hindi naman ako bata para anuin pa yan eh. Parang pinagbigyan ko na lang itong si Boying para tumigil ka lang. Kaya nakita nyo, 1 week ako nawala, di ba? Para gawin na ninyo dapat yung gawin. Utang ina. Pura sila bira ng bira. Alangan hindi rin naman ako, self-defense na lang yun eh, sa akin. Bira ka ng bira, alangan hindi ako sumagot. Pag sumagot ako, walang drama. Unggoy, di ba? Unggoy siya eh. Bakulaw. Sir, ito mas lalo iinit yung ulo.